Like a Hellcat. Morning guys, welcome to my YouTube channel. Lalaki doon, kaya babantay. Ah, Sabi ko, walang kapalitan. Kapa. ito yung patungan ng washing machine Wala na sa taas. namin. Hindi pa siya tapos. Kasalukuyang ginagawa pa lang po. Isoy! Ayan po yung patungan ng namin, washing machine. Ginagawa na po. Ano na po. Ubuo na siya. Meron yung, hindi pa siya yung mga walay pa siya kanina. Ngayon buo na. Pati pagpintura. Namin ang washing machine. Gawa na po. Buo na siya. Pipinturahan na lang siya. Oh, nagpipigpit Ayan na. na. Ang mga basura ni Junar. Ayan na siya. Nagpipintura ng stand po ng washing machine. Hindi pa ho pantay ang pintura. Meron po. Hindi ka ano pa lang baguhan. Baguhan lang tayo sa pagpipintura. Ganon G, oh. Kasi yung magkabilaan yan kasi mayroong pintura eh. Hindi pwedeng ganun-ganun lang. Sorry. Next time. Huwag masyado ilubog naman masyado yung ano. Oh, pinulugbog mo kasi. Bakit bawal? Oo, kalahati lang. Tama na. Ha? Tama na. Kung alam mo manipis, balikan mo. Tinututulo mo. Tama na yan. Thank you for watching. Like a Hellcat.